This muslin cloth from Shopee. Ito talaga yung sobrang bonit. Ayun, ang cute sweater. Ganito yung design niya. Mga dino lang siya. Cute, di ba? Welcome back to my channel, and ngayon ang mga i-share ko naman sa inyo yung mga clothing haul ni baby. So ito yung part 2 ng baby haul natin. So baka hindi nyo pa napapanood yung part 1 ng haul natin, ililink ko na lang siya down below para makita nyo yung mga pang toiletries niya, pang nursery niya. So ito, full clothing lang siya and apparel, and kasama na din yung mga parang mga muslin cloth niya. Di pa sabi ko sa inyo, gagawa ako ng separate video sa mga nagbigay ng gifts for baby. Pero dito, meron ako mga isasama na bigay ni mami niya, yung mom-in-law ko. Kasi feeling ko, essentials talaga to. Ito yung mga baru-baruan niya. And isang brand lang to ha, it's from Springtime's Baby Line. Ito binigay to ni Mami Beck after niya malaman yung gender ni baby. So the following day, binigay niya agad to. Meron binigay si Mami Beck na sando na tie side, or yung kilala as baru-baruan. So sa isang ganito, 3 pieces siya, tapos 6 pieces tong bigay ni Mami Beck. Meron din siya nitong mga long sleeves siya. So 18 pieces din to. Alam ko, super dami, and hindi ko din alam ba't ganito. Sobrang dami. So, thank you, Mami Bex, sa bigay mo. Sana magamit lahat to ni baby. Kasi yung mga nakikita ko, ibang nag-haul, parang mga 6 pieces or 5 pieces lang meron sila. Pero ito, sobrang dami na ni baby. So, hindi na siya makukulangan talaga. Ayan, 18 pieces from Springtime's Baby Line as well. 18 pieces din itong mga pajamas. So, wala pa siya nung shorts niya. Hindi ko alam kung kailangan ko pa siyang bilan. Kasi parang alam ko, pag newborn talagang mga pajamas yung ginagamit, di ba? Tapos, hindi ko rin alam kung kailangan ko pang bumili ng short sleeves para pagka hindi masyadong malamig, pwede mag-short sleeves na lang si baby. So, we will see. By brands na lang pala yung mga ipapakita ko sa inyo ha, para hindi masyadong magulo. Ang beginnings naman, binigyan din kami ni Mami Beck ng binders. So, 3 pieces yung laman niya sa loob. 15 pieces in total to. Pero hindi ko sure kung magagamit niya to kasi parang hindi na yata nagbabinders ngayon. Pero, ayun, tignan pa rin natin. Ang ingay ng aso. Ang ingay ng aso namin lagi, no? Meron din siyang mittens na 3 pieces din. So, 12 pieces in total to. From Mami Beck pa din. Ang tatak niya pa din. From beginnings pa din. Dami pa din. And of course, meron din siyang booties. 3 pieces din siya per pack. And hindi, ang ina ako talaga sa mat. So, 12 pieces siya in total. Ayan, kasi 4 packs siya. So, bigay ito lahat ni Mami Beck. Thank you so much, Mami Beck, sa lahat ng bigay mo. Super dami nito, and sana magamit lahat ni baby. I-next naman natin yung mga from cotton stuff. Ito yung mga nabili ko doon. Itong newborn na, parang sleep suit siya. Color blue yung binili ko para magkaroon naman ng color si baby kahit kaunti. So, dalawa yung tinuha ko. Kumuha din ako ng booties from cotton stuff. Ito yung wala na siyang mga tali. Kasi recommended to ng mga pinsan ko tsaka ng mga friends ko. Maganda daw yung wala ng tie kasi natatanggal yata yun. So, tatlo mo na yung kinuha ko. Since madami naman na si baby talaga ng mga booties na detali. And itong mittens na the garter siya. Ayan. And hindi na din kailangan itali. Kasi ulit, natatanggal daw siya. Ulit-ulit. Kuha din ako ng bonnets niya. And ang laman na to, 3 pieces, isang pack. So, meron siyang 6 pieces na bonnet. Hindi ko alam kung maiirita ba si baby na may suot na bonnet. Kaya 6 pieces muna yung kinuha ko. And itong washcloth na 6 pieces siya. So, 3 pieces per pack. Ito yung isang klase. And ito yung
isa. Actually, same lang yung price na to. So, malambot yata itong isa. So, 3 packs din to. And ito, 3 packs din. So, meron na siyang 3, 6, 9, 12 pieces na washcloth from Cotton Stuff. And lastly, from Cotton Stuff, meron siya na itong booted na blanket. OMG! Ang bait. Next natin, yung mga infant products. Ito yung hooded towel din niya. Kumuha na din ako kasi syempre kailangan niya ng pamalit. 12 pieces na gauze diaper. 6 pieces siya isang pack. So, kumuha ako ng dalawa. Gauze diaper is lampin. Yun lang po yun. Kasi, yung bumili ako, nakita ko gauze diaper. Tapos, akala ko naman kung anong diaper yun. Yun pala, lampin lang siya. So, lampin lang siya. Yun lang yung English. Ito, very useful to kasi ako kahit nung hindi ako pregnant, favorite ko gumamit ng lampin kaysa towel. Kasi parang feel ko mas press ko siya sa likod. Kaya dinamihan ko na din to para pwede na din siya sa akin. Bumili na ako ng bamboo na muslin washcloth from infant din to. Ito yung mga maliliit lang siya pero parang lampin din yung tela niya. And sa swaddles naman niya, yung mga muslin cloth niya, madami talaga akong nabili kasi hindi ko alam. Ayun na naman siya. Ito yung infant na muslin swaddle. Ito yung print niya. Ang cute, diba? Ang cute ng design niya. So, malambot to and malaki. So, multi-purpose yung mga muslin swaddle or muslin cloth. Kaya, gustong-gusto ko din siya. Pwede kumot ni baby or pantakip kay baby. Pwede rin sa pin niya or pang cover up sa'yo while breastfeeding. So, marami talaga siyang gamit. Kaya, marami rin talaga akong nabili. Ito din from Enfant. So, 3 piraso na siya. And, nakalagay dito, cotton blankets siya. So, color gray yung pinili ko para neutral colors. Pwede kay baby girl. Another muslin cloth from Swaddies PH. Ito naman, ang design niya parang mga bear ata to o elephant na color blue. So, madami akong piniling iba-ibang brands kasi gusto kong i-try. Ganito siya o, ganito yung tela niya. O, diba? Para siyang lampen pero may design and malaki siya. Another muslin from Lulu Joe Baby naman to. Ito yung design niya. Super cute kasi ng design kaya napabili na naman ako. Mayroon siyang parang sample dito na pwede mo siyang hawakan. For me, pare-parehas lang sila na malambot talaga. Next are this muslin cloth from Shopee. Lahat to from Shopee kasi nakita ko parang may mga nagbibenta sa Instagram na medyo pricey. Pero sa Shopee nakita ko same prints. Kaya bumili ako, nag-try ako. Meron ako na itong giraffe. Siyempre, paborito ni mami ang giraffe. Itong llama or alpaca na design. Ang cute na to. Para siyang pang-holiday na ano na print. Ito naman, mga dino. Ang ganda ng color nito. And lastly, itong mga plants. Ito, kaya ako to binili para wala lang. Naaalala ko lang yung mami ko na mahilig sa plants. At saka yung mom-in-law ko. So, eto para po sa inyo to. Para paggamit ni baby. Bagay na bagay siya sa mga halaman nyo. Ganito pala siya kalaki ha. Ayan. So, naka-fold pa siya. So, malaki talaga siya. And cover talaga. Itong print nga pala na to. Itong halaman na print. Super soft. Hindi pa to nalalaban. Pero napakalambot niya compared dun sa iba kong mga nabili. Ito talaga yung sobrang lambot. As in, kung mahahawakan nyo lang. Since nasa Shopee na tayo, ipapakita ko din yung mga ibang napamili ko na clothing ni baby. I got him this cute na onesie na brown. And itong peach na onesie din na mahaba naman siya. Hindi ko maalala kung same lang ng store yung dalawa na to. Basta tatry ko na lang hanapin lahat at i-link ko ulit lahat. Ito naman from Patpat yata to. Oo, from Patpat nga. Yan, ang cute niya, di ba? Polar bear. 3 to 6 months to. From Patpat din sa Shopee, 0 to 3 naman to. Pero parang same lang naman sila ng size nung 3 to 6 months. And may cutter na siya na bonnet. Ayun, ang cute! From Patpat as well, itong sailor na onesie. Kasi syempre, para naman to kay lolo niya sa daddy ko.
Tapos, meron siyang katerno na shorts with ano may tawag dito? Jumper? Jumper shorts? Yun yata yun. Hindi ko maalala. Ayun, jumper shorts ata. Ayan, para siyang may suspender. Ayun, para siyang may suspender. Ayan, deterno mo siya dito. Actually, lahat ang napamili ko sa Shopee, okay naman yung quality nila. Pero, mas gusto ko pa din yung quality ng mga nasa mall. Parang for me, mas malambot. Pero siguro pagka nalaban naman to, mas lalambot pa sila. So, tingnan natin. Binilan ko din si baby na itong lion na socks. Ang cute, diba? And of course, never forget Cookie Monster. Kasi nahilig kami sa Cookie Monster. Ayan. Ni-imagine ko ng suit ni baby to. And siguro hindi ko matitigilan. Baka kagating ko na lang yung paa niya. So, sobrang cute. Last two from Shopee, itong shoes niya. Sobrang cute! Ilang makapag-antay. As in, sobrang excited ko na. And sobrang cute siguro ni baby pag suot niya. Ito yung plain lang siya na ganyan, na parang Adidas. Size 19 siya. Hindi ko alam kung anong size yun. Second to the smallest ata to. And then, ito naman yung size 2. Ito yung parang Gucci gang. Since wala naman ako pambili nun. Dahil ang mahal nun, ayan. Feeling ko, pampipicture lang naman ito. Baka isang beses na lang ito masuot. Mura lang to. Wala pa itong 500. Itong dalawa na to. Parang 300 lang yata or below. Link ko na lang siya sa baba. So, ang cute, diba? Mga shoes niya. So, next are these from SM. Blue na flannel washcloth. 6 pieces din to. So, ito nabili ko din to kasi nahihiya ako kay ate sa SM. Hindi ko alam, ganun din ba kayo? Ako kasi ganun talaga. Pag sinusundan ako or may inalok, bibili at bibili ako. Ito din, dahil sa kahihiyan lang, ito, from Hush. Booties siya na walang tali. And receiving blanket. Cute naman silang dalawa kaya okay na din kasi nagamit naman ko ni baby. And lastly from SM, itong shoes niya na parang Adidas. And black siya na stripe sa gilid. Pinili ko to para pang picture lang ni baby talaga. Parang kahawig lang din siya ng mga nasa Shopee. Mura lang din to ha. May mga nabili din ako from Noah's Ark na mga muslin cloth. 3 pieces siya. Ito yung isang design, elephant siya na may stars. Ito super cute na to. Mga animals na white, tapos meron lang siyang mga teal na color. Super bang ng kulay niya. And lastly, itong stars na plain lang siya na may stars. And para hindi sayang yung shaping, bumili na din ako nitong mga parang panapi yata. 6 pieces yung binili ko. Pwede rin yata siya maging birth cloth. Parang ganyan. Lalagay mo yata dito. Hindi ko sure eh. Hindi ko sure kung anong gamit niya. So, 6 yung kinuha ko. Ito yung design niya. Ito binili ko kasi giraffe. Pero naputol naman yung ulo. Polar bear. Mga iba't ibang klase ng animals. Sailor. Dino. And itong fox na design. So, all from Noah's Ark PH. From love to dream, meron ako isang swaddle. Ito siya. Yung design niya, yung parang cream lang siya na may stars siya. Ito yung stage 1 ng swaddling. And according dun sa seminar na na-attendan ko about pregnancy, di ba ang mga babies daw gusto nila yung parang balot na balot? Kaya bumili ako na tong love to dream na swaddle. And sana magustuhan niya to kasi ang mahal niya to. Diba ang binibili lang is yung mga muslin cloth, tapos sila na lang yung manual na nagbabalot kay baby. So ito, hindi mo na siya kailangan ibalot. Ipapasok mo lang siya dito sa kit na to. And ganda dito yung arms nila makakagalaw kasi yung shape na to is meron siyang arms. Hindi kagaya ng mga muslin cloth na talagang para sa lang lumpia. Nakalimutan ko itong isama, infant na mga baby socks. 0 to 6 months siya parehas. So, ito, sailor na, team again. And color gray na may mga blue lang. Para boy na boy. Punta na tayo sa favorite ko. Yung mga napamili ko from H&M. Medyo madami to. Sobrang happy ko nung mga first few months ko pa lang na nakapunta pa ako ng mall ng SM Clark.
And doon ko nabili tong mga to sa H&M. Actually, hindi ako yung bumili. Yung asawa ko. Ako lang yung namili. Ako lang yung naggasta talaga. And very thankful ako kasi ang supportive niya talaga sa akin. Hinayaan niya lang ako. Iniwan niya lang ako doon. Tinawagan ko siya nung magbabayad na. So, thank you much sa mga pinabili mo kay baby. And sana hindi ka magalit kasi baka yung iba hindi niya masuot kasi parang maliliit yata yung iba. So ito lahat from H&M. Unahin natin yung mga socks niya. Ito yung mga newborn na socks. Hindi ko alam yung mga sizes niya pero nakalagay dito Euro 10-12. Ito. Tatlong peraso siya na white. Kung makikita nyo to sa personal, sobrang liit niya talaga as in. Ganyan ito sa amin. Ang daming aso sa paligid. Kundi aso, may mga dumalaang tricycle. Nagugutom na ako. Nagugutom ako. Nakakainis. Siguro pinapakain na sila. Ang ingay. So, hindi ko alam kung titigil yung aso. Pero sa kapitbahay pala namin yun. Kaya hindi ko mapapabawal. Itutuloy ko na lang to ha. Pasensyahan nyo na kung may mga tumatahol. Ito naman, 13 to 15 yung size niya. Itong beige at saka gray, 10 to 12 din siya. Bumili ako ng mga socks talaga kasi mas okay daw yung socks ngayon compare sa booties. Super liit niya in person. As in, super duper liit. Sa clothing naman niya, ito yung 0 to 1 month na onesie. Kuha ko na to yung para hindi na siya tie side. So baka dalhin ko to sa hospital. Ito super liit lang din talaga. Ang cute-cute niya talaga. Ayun, ang liit, diba? Ito kumuha ko para sa mga first few days niya. Ito yung masuot niya. Dalawa lang naman yung binili ko. Mayroon din siya nitong footed na pants niya. 2 to 4 months. Kalawahan na siya pag binili nyo. Kung mapapansin nyo, puro white lang talaga yung mga nabili ko. Konti lang yung may kulay. Kasi parang mas gusto ko talaga sa baby yung neutral colors. Kasi parang ang bango-bango talaga nila pagka white lang talaga. Ito naman, si Mimi niya yung pumili, yung sister ko. Kasi kasama ko siyang pumili. Tsaka yung mami ko. So, size 1 to 2 months siya na Batman siya. Ang cute, diba? Nakalagay, little superhero. Ayan. Tatlong peraso na siya. Onesie, yung leggings niya or yung pants. And meron siyang kasamang bonnet. Ang cute! So, I got him this, yung Born 2021. Ito, ako yung namili nito kasi 2021 baby siya. Sana sa H&M meron pa din ito, no? Pagka year 2023 na or 2024. Sana meron pa din sa magiging next baby ko. Pag binili mo to, meron na siyang kasamang bonnet, t-shirt, tapos onesie, frog suit, and itong parang pajama niya na footed. Ang size pala na to is 0 to 1 month, kaya ito talaga yung bala kong dalhin ni baby sa hospital para ito yung maging going home outfit niya. Siyempre, kumuha din ako na to kasi love mommy and love daddy nakasulat dito. 5 pieces din siya. Nakalagay dito love daddy na t-shirt. Siyempre, hindi ako papayag mommy and me na onesie na long sleeves. May kasama siyang beanie. Tapos, itong frog suit na love mommy, love daddy. And itong leggings niya. Or pants na footed din. Ang size na to, 2 to 4 months. I also got him onesies na yung pack of 2. Ito yung mga cars. Kasi mahilig yung daddy niya sa cars. And yung brother ko, tsaka yung dad-in-law ko. Yung daddy ko kasi sa mga bike lang mahilig eh. May kasama siyang blue na onesie din. Size 4 to 6 months. 4 to 6 months din to. Siyempre, giraffe. And may kasama siyang mustard na plain lang. Meron din siya na itong snap-ons na pantulog yata to. Ayan. Dalawahan din siya. Color gray na stripes and baby elephant. Size 1 to 2 months naman to. And syempre, meron din siya na itong giraffe na kagaya lang ng onesies kanina. Mustard na plain din yung kapair niya. Ito naman, size 2 to 4 months siya and zipper type siya. Hindi siya yung snap-ons. Ayan. Ito naman for 6 to 9 months siya. Super cute na sweater. Ganito yung design niya.
mga dino lang siya. Kaya ako ito nagustuhan kasi yung base niya is cream lang or white. Diba? Yun nga yung mga gusto ko kay baby. Tapos, meron siyang kasamang jogger. Actually, hindi pala siya kasama. Separate mo siya bibilin. And jogger pants. Ang cute na to. Pagka mataba si baby, masusuot niya na to agad. Lastly for our baby haul, itong super cute na hoodie ni baby from H&M as well. Alam ko, super init dito sa Pilipinas kahit na naka-on na yung AC mo. Kaya, di ko alam kung paano niya ito susuotin. Actually, na-influensyahan lang ako ng kapatid ko ulit na bilhin to kahit na alam ko na baka wala siyang paggamitan. Sana matapos na talaga itong pandemic na ito para kahit naman Baguio or Tagaytay, madala si baby para masuot niya na to. Ang size pala na to is 2 to 4 months and may kasama siyang jogger pants. Super soft ng tela na to and super fluffy talaga. Napaka-cute niya, diba? Kahit hindi pa suot ni baby, cute na cute na ako. So, how much more pag suot niya talaga to. Sobrang cute niya. So, that's it for our clothing haul. And alam ko, medyo marami itong napamili ko. And sana magamit lahat to ni baby. And mostly naman nakita nyo, diba, neutral colors lang. Kasi gusto ko talaga yung parang malinis na malinis talagang tignan. Hindi ko mas parang baby talaga pag mga white lang yung gamit ni baby. Meron pa ako next haul yung mga na-receive ni baby na gifts. So, abangan nyo yun. Wala na yata katapusan tong haul na to. Baka manganak na ako. Meron pa din akong hinahaul. I hope na nag-enjoy kayo. And meron din kayong mga ideas na napulot sa haul natin. So, again, kung meron kayong recommendations and mga suggestions na magagandang brand, comment lang kayo down below. And nag-enjoy talaga ako na mabasa yung mga comments nyo doon. Nakaka-aliw. Lahat ng mga links na to, tatry kong hanapin. Yung mga nabili ko online. Pero yung mga nabili ko sa ASO na baka hindi ko sila mali. Kasi hindi ko alam kung available pa sila. Pero you can check their application. Meron silang mga baby stuff doon. And also sa Zalora, meron sila. So thank you so much guys for watching. And I hope to see you on my next video. Bye guys!